Good evening. Good. Good evening po. Kain tayo. Magkain pa ka. Salamat po. Thank you for 1 million in the house. Hello. Salamat sa nag-heart. Thank you. Oh, tumatawa. Naligo yata ng nag-dance. Patawa-tawa ka. Halata. Pag-halata. Huwag kang masyadong halata. Bato sa langit. Patawa siya. Nawala. Nahalata. Who's watching? Please give the thumbs up. Tayo naman ang panonood mo, hindi ka magbigay ng thumbs up. Panoorin mo lang ako. Walang sasabihin, nood lang. Lagi na lang ganyan. Bakit ganon? Laging ganon. Masyadong halata. Bato sa langit. Thank you for the thumbs up.
Wala na. Hindi na nag-heart. Can you give please the thumbs up? Ha? Can you? Sayang. Sayang ang pagtambay mo. Ha? Huwag kang masyadong halata. May nang ko galing na mama sa bag mo. Di ba mo? Bawal na. Huwag ka na magpapain. Yan naman yung may kami magsalod na buwan. Kaya, Ano mo? Ano ba yun? ang susi, ano nga, gaya pa ito pagsaga. Ito nga, kabili din. Ikaw? Ay, ang susi. Di na sin ano? Thank you for the for the 3 million in the house. How are you? Kumusta? Cellphone ko ma. Ano pa doon ko? Ikaw nagagamit yala ho. Butang mo doon ho doon mo yan no. Ano mo lang nakalat mo? Nasasanay ka ng ganyan. Ito pa. Nanaan pambala na. Bahay, pambala na o ano? Pantangi. Bahay. Hoy. Bahay. Hello, Shirley. Hi, Mustafa Kimal Demerdi. Mustafa, hello. Nano ga? Bahay, pambala na o ano? Pantangi. Ha? Pangi. Hindi ka nag-ano. Pambalan. Bakit mo pambalan na? Nano ang pantangi sang Home. English mo yun, in English mo lang. Bahay. Ang bahay may nano, may uri pa no ang bahay, Roson. Ha? May gamit. Hindi ka pambahay, bungalow, Toy Story, igso ng bahay, mansyon, kulo. Iya. Ha? Gulay, pambala na o pantangi? Pambalan na. Pantangi isang gulay, magbigay ka ng pantangi ng gulay. Ha? Ang garag na baga ako. Pantangi isang gulay, maghatag ka. Broccoli. Gulay yon ng chocolate. Broccoli. Gulay. Ha? Opo. Chocolate na gulay na chocolate. Pero sa puhunong ka man pag inahako. Ulam. Pantangi o pambala na? Pangi. O pa, sabi ko na, nagrarambang ka. Paano ano ang pantangi sa ulam? Nanan ulam, nanan mga ulam. Nanan ulam. Nanan ulam mo, ulam. Anisda, pambala na o pantangi? Pangi. Sabi ko na nagrarambang ka. Diri di anis yun na. Di ka nag-aadan. Tutukduan ka pa no. Anisda, pambala na o pantangi? Pambalan na. Akay pambala na. Maghatag kasing pantangi na isda. Dagan isda. Mango. Akin nagsasabi kasing pantangi.
Nagrarambang ka, di mo mainintindi. Hindi ka man nag-aaral. Ngapot pa ako sa imo. Kulay, pambala na o pantangi? Oo, kulay. Pambala na o pantangi? Pambala na. Na maghanap, akay pambala na. Maghatag kasing pantangi isang kulay. Color. Ay, Iningdish mo lang ang kulay. blue. Na ano ang blow? Naasol sa blow. Ha? Ay, pambala na. Bulungan. Nanoan sa Tagalog ang blong. Nano sa Tagalog ang blong. Asol. Nag-ispila ka? Sol. Sabi, tama na yan ito na pantangi. Babago mo na naman. Nagrarambang ka eh. Di mo naintindihan ang pambala na ng pantangi. Pag naintindihan mo, hindi ka marambang. Hugis. Pambala na o pantangi? Gab. I'm talking Gab. Ha? Talking. Hugis. Pambala na o pantangi? Tangi. Wow. Nagrarambang ka eh. Hindi mo naintindihan ang pambala na ng pantangi. Hugis. Pantangi. Hugis. Ay, pambala na. O, akay pambala na. Nano ang pantangi sa hugis? Hugis. Bilog, parisukat. O, di ba? Di mo naiintindihan ang pambala na. Dapat tinintindi mo ang pambala na ng pantangi. Pero na ako sa imo na example na inhatag, di mo man naiintindihan. O, lugar. Pambala na o pantangi? Lugar. Pambala na. O, maghatag kasin pantangi na lugar. Sugo. Bansa. Pantangi o pambala na? Pambala na. Maghatag kasin pantangi sa bansa. Bansa. Kadagan sa bansa. Amerika. Okay, isip ka pa, isagang ano. Hi Ashley vlog. Hello. Bundok, pambala na o pantangi? Ha? Bundok. Pambala na. Na maghatag kasin pantangi ng bundok. Bundok Arayat. Ano? Babol. Ano? Mga bundok, tak na.
Buma na. Puno, Gab, puno. Pampantangi o pambala na? Ha? Puno. Bala na. Mag-aatag kasi pantangi isang puno. Apple. Di ba pa, ipapuno. Mangga. Durian. Iba pa, iba na puno. Ang puno-unong talaga. Ang puno man. Ano pag ito ng durian? Iba pa, maghatag ka na iba pa na puno. Na masasabi. Ha? Pili. Iba pa, maghatag ka pa. Nube. Why, Tim? Even you, Tim, you didn't give the thumbs up? Zero thumbs up, pero. My goodness. There is one on my side. No one. Oh, yeah, now, just now. Oh my God. Now, have one thumbs up. Oh, not. Yeah, just now. No, just one. Only one.
No. I see one. Only one. Maybe different views of you and different views of me. But I see now only one thumbs up. Look at. I didn't see. Why? Why I look? Message there? No one. No message. You wrong you wrong type. Oh my goodness. 2 likes. I didn't see. Now only one. Look. I screenshot. Muna, mama. Wala ka naman, hindi mo baga ako. Good evening, my Filipino one. Hi, hello. Can you please give the thumbs up? Thank you, look. Rodrigo, look. Only oh, wait lang. Oh my god. Only one thumbs up. You see? Oh my goodness. I look ugly. Oh my goodness. It was your day. Screen. Good. Did you sleep well? Yeah, I slept well. Oh my god. Only one thumbs up. Tip like okay. Okay. Thank you for your female in the house. Salamat. No, I didn't see a screenshot from you. Why? You didn't say wait. Look. You see? Ah. Oh my god. Oh my goodness. Never mind. Only one. I don't know. I and you. Thank you for the 4 million in the house. Thank you so much. May go to news. Alam ko, kanina pa kayo nag-iintay, kaya hindi ko na patatagalin. Ito na siya. Ang episode namin ngayon. Ang Batang Quiapo. Yes, top model Filipino. Yes, have 2 thumbs up now. Thank you guys for the 2 thumbs up. Thank you. Thank you guys. 3 people in the house. Thank you so much.
my God, you're eating everything now. Yes, I eat everything. I have many foods now. Top model Filipina. Lol. I will be back. Okay, okay. Thank you, Rodrigo. Seeker. God bless. Huwag kang masyadong halata. Bato-bato sa langit. Okay, alright. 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 One day, it's just a mountain. Hindi ako mamatay. Gab! I'm talking with Gab. Oh my God. Daan mo. Who talking to you? To my Gab, I'm talking Gab. Bro, I'm with Gab only. Oh my goodness. Just me and Gab. Kang masyadong halata. Bato-bato sa langit. Tap sa ulo. Too slow now. Too slow. I'm gonna end the live now. I'll be back later. Bye-bye. Bye. Bye. The live later. Bye-bye, guys. Thank you for joining.